So hello guys, what's up? It's me again, si Mima Alicia nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So ito na nga, oo, rekta na tayo sa ating pag-uusapan. So meron ba kayong napabalitaan mga minamahal na meron na bang naghukay doon sa libingan ng mga bayani at itinapon itong si former President Ferdinand Edralin Marcos Sr. doon sa West Philippine Sea? So comment nga kayo kung meron na kayong nababalitaan, uh, comment kayo mga minamahal, o, wala daw, o, may nagko-comment, wala, wala daw silang naririnig na hinukay itong si FEM doon sa libingan ng mga bayani at itinapon doon sa West Philippine Sea, wala daw mga minamahal. So ano yung ibig sabihin nun? Ha, ano ibig sabihin nun? Fake news itong si Sarah Duterte, di ba? Peke, o ngayon, Sarah, I will ask you again Sabi mo, one of these days One of these days, ibig sabihin, mga sa sunod lang na araw Wala ka namang sinabing sa sunod na linggo Sunod na buwan, taon, wala naman, di ba? Sabi mo, one of these days So, kailan yung one of these days? Dumaan na yung bagyo Nagka-brown na dito sa amin Apat na araw, kaming walang ilaw ba diba? Mata bago pa man nagkaroon ng bagyo, inabutan na din ng ilang araw 'yon yung sinabi mong uh, statement. So, meron ba? Ha? ano yung update Vice President Sara Duterte? Ano po yung update patungkol nga po dito sa sinasabi mo? Sinasabi nyo na hukayin mo itong si FEM sa libingan ng mga bayani at itatapon sa West Philippine Sea. Si, inaantay namin 'yan. Asa na wala naman mga minamahal. Ganyan po ang mga Duterte peke. Ganyan po yung mga Duterte, walang isang salita. Kagaya ng sinabi ni former President Duterte noon na unhinged ay, hindi. Eh, jetski Sorry. Kasi mga minamahal na natandaan ko yung sinabi ni Dilima, yung ang ugali daw ni Sarah Duterte is napaka unhinged so, di ba, mga minamahal, did you really get my point? Parang si former President Duterte din, itong si Sarah Duterte. Kasi si Sarah, ano, anong nangyari ngayon? Wala. Hindi nangyari yung kanya sinasabing huukayin ang patay, itatapon sa West Philippine Sea. Diba wala naman, walang katotohanan Kumbaga nanakot lang yung lola ninyo Eh ang tanong, natakot ba sila PBBM? Wala. Kasi alam nila na mali ang gagawin ni Sara Duterte at labag po ito sa ating konstitusyon ang babuyin ang libingan ng mga bayani. So ngayon, paano ko naihalin tulad itong si Sara sa kanyang ama? Tagaya ng pangarap ni Duterte noon na jet ski. Di ba ano sabi ni former President Duterte noon, jet ski pupunta daw siya doon sa West Philippine Sea. Magje-jet ski siya, sakay niya yung bandila ng Pilipinas. Nangyari ba? Wala, ang mga minamahal. Wala pong jet ski na pumunta doon sa West Philippine Sea at daladala ang bandila ng bansang Pilipinas. ba diba, laban dito sa ginagawang kababuyan ng China? Wala. Parang si Sarah Duterte din yan, mga minamahal. Nung sinabi niyang aayusin yung Department of Education, naayos ba? Wala, Nung sinabi ni Sara Duterte na ipapahuka niya si ano si Marcos Sr at itatapon sa libingan ng mga bayani nangyari ba? Wala. ba? Diba? So sa madaling sabi, ganyan po mga minamahal yung pag-uugali ng mga Duterte. Mahilig lang mga ako, mahilig lang magsalita, mahilig lang silang manakot, mahilig lang silang magpabilog ng ulo ng mamamayang Pilipino. Ha? O, pakinggan nyo ulit yung sinabi ni Sarah Duterte dito ha Para ano, i-refresh lang natin mga minamahal Kasi baka sab sabihin ninyo, nagsisinungaling lang si Ani Si Mima Alicia Hindi po ako nagsisinungaling mga minamahal Literal po talagang sinabi ito ni Sarah Duterte Na gusto niyang hukayin itong si uh, FEM O, panoodin natin tong balita mga minamahal um, hindi ko alam Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Ainey sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, humukay yung ko yung tatay ninyo, yung tatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan <laughs> ko sa Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. Um, hindi ah, yeah, rinig like ninyo? Oh, See? Eh, patunay lang itong mga minamahal na na judge something-something itong si Sarah Duterte, mayaon ba ano, uh, sa kanya pag-iisip uh, imos, kung sa Bisaya pa, mga <laughs> diba? <laughs> minamahal Eh, ang eh, tawag dito sa amin kapag nababaliw ang isang tao imos, imos ka baliw ka di ba, mga minamahal pinapatunayan niya lang talaga na may aning-aning na siya So ngayon uh, bin, uh, na ko siya, binirada siya ng mga politician. Ang sabi sa kanya yung mga word na muma, uh, muma, natag dito, na marka, nag remarks sa kanya pagkatao, tinawag siyang unstable, unhinged, unbecoming, unsound-minded. Yeah? Meron pa, lima yung ano sa kanya, unstable. Basta 'yon. Ngayon galit na galit siya. Tapos sasabihin na desperado daw. Ay, bad daw siya magiging desperado mga minamahal. Eh siya daw po yung vice presidente ng Bansang Pilipinas. Siya daw po ay may pinakamataas. Isa sa pinakamataas na posisyon. So bakit daw siya magiging desperado? Mga minamahal, eh, ewan ko sa'yo, Sara Duterte, dapat panindigan mo yung sinasabi mo. Di ba kagaya noon ang sinasabi niyong within six months, mawawala ang droga. Yan yung sabi ng ama niya. <laughs> mga minamahal, tandaan niyo yun? Oh, within six months, mauubos ang droga. Within six months, bababa ang crime rate. Sabi yan ni Digong, sinasabi ko sa inyo, nangyari ba? Hindi. <laughs> Wala po, mga minamahal. Hindi po nangyari yung ano, yung pinagsasabi ni Digong na within six months, mauubos ang droga. Hindi. Pera ng taong bayan ang naubos, hindi droga. <laughs> Diyos ko, uh, Pilipino yung naubos, hindi yung droga. Diba sabi ko sa inyo mga minamahal eh, no? Kaya 'yung mga sinasabi ni Sara Duterte, 'yung mga future na sasabihin niya pa lang, it is very hard na it's it is very hard to believe na gagawa siya ng mga pangako, 'di ba? Tapos ganito 'yung makikita mo sa kanya, 'yung pagiging unbecoming, pagiging unsound-minded, unhinge, 'di ba? na pag-uugali is hindi na talaga dapat paniwalaan pa. So kung gagawa man ng pangako itong si Sara Duterte, para lang niya nakasulat sa tubig. Oo, para ka lang nagsulat sa tubig niyan. Hindi mangyayari yan. Di ba? O, oh, see? Yeah, iboboto niyan yan, mga minamahal. I'm just asking lang. Iboboto niyo pa ba yan? O, oh, May na kung mayroon kayong nabalitaan na mayroong hinukay na doon sa ano, doon sa uh, libingan ng mga bayani, sa sasabihin ko na may isang salita si Sarah. Kaso wala namang hinukay eh. Kung mayroon, sasabihin ko, uy, idolo na kita Sarah Duterte dahil ginawa mo yung sinabi mo. One of these days, kaso wala naman eh. So paano yan, mga minamahal? Paano yan? Wala naman. So paano yan? Ang gagawin natin dito? O, oh, Go Sarah, hukayin mo na si FEM. Itapon mo doon sa West Philippines kung totoong matapang ka. Eh kaso puro lang yan yaw-yaw eh. Ayan e yung pangit, yung yaw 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 puro lang salita, wala namang ano, wala namang gawa. Yan yung pinaka-inaayawan ko sa mga tao, yung yaw yaw dito, yaw yaw doon, wala namang isang salita. Hindi naman kayang gawin yung mga pinagsasabi. Diba? Yan yung brand nila. oh puro lang pangako, walang gawa. Sabi change is coming Kamo, change is Is coming Is come, yung pagbabago nilang Change, may changes ba? Wala naman, wala ko nang kitang changes Ang changes lang dito Mga minamahal, mas dumami nga lang talaga Yung mga namatay nung panahon nila Yun yung totoo, talagang literal na mayong change, is come nga lang yeah? Anyway It's me again, si Mima Alicia Nyo At nagbabalik ulit para sa ating Panibagong video